Morning guys! Ayan, ano dito? Sunday, 5:30 AM. Ang aga kong nagising. Kasi dapat magja-jogging ako. Kaso, medyo, alangan ako today. Napagod ako kahapon sa pinuntahan natin. Sa pinuntahan namin. At, ito na guys yung in-order ko sa Amazon. Dumating na siya. So, first time ko mag-unboxing. Anong laman ito? Abangan natin guys kung anong laman ng box na in-order ko sa Amazon. Medyo mahina ang boses ko. Oo nga, bakit ba mahina ang boses ko? Tulog pa silang lahat. Ako ba lang ang gising? So, in-order ko siya guys sa Amazon. Kahapon pa siya dumating, pero hindi ko siya nabuksan kahapon kasi busy nga kami, di ba? So, ngayon guys, naghahanap ako ng ibang source na magagawang exercise if ever hindi ako makalabas or makapag-jogging. Meron akong isa rin na nabili sa Amazon. Okay siya, pero gusto ko ring i-try ito. So, buksan natin para makita natin kung ano yung laman. Okay, guys? Saan ba ako magbubukas? Dito na lang sa lamesa. Okay, bago natin ito guys buksan, sa mga bago lang po sa channel ko, please subscribe to my channel, like, share, and don't forget to click the bell button para ma-update po kayo sa mga bago nating video. Okay, so ito na guys. Charan! Ito lang yung in-order ko sa Amazon. Dumating na siya. Ayan. Hula hoops. Para sumiksi ang ating bewang. Kasi nga diba, nung nagbuntis ang lola nyo, talagang medyo kumapal ang ating na bewang-bewang dyan. Kailangan natin mag-exercise. Actually guys, pangalawang order ko nito. Kasi yung unang order ko sa Amazon, hindi ko siya nagustuhan. Hindi siya ganun, nung binuksan ko, pangit. Hindi. Tsaka pangit yung packaging, pangit yung hula hoop, ang dumi, may mga gasgas. So, ibinalik ko siya guys sa Amazon. So, ito pangalawang order ko. Iba yung in-orderan ko nito, pero sa Amazon pa rin. Pero iba yung pinanggalingan. So, ayan. Kasi natin. Nalaglag. Oh. May free siya guys na nalaglag. So may free siyang ganito. Ano ba ito? Hindi ko alam kung ano siya. Oh! Ang galing guys. Ayan. Take measure. Free siya. Pansukat ng bewang. Galing. Ang cute niya pa. I like it. Neoweek. Neoweek or Neoweek? Neoweek hula hoop. So, yan. Portable, fashionable. So, yun lang naman. Made in China. So, try natin guys kung paano ito mag-work. Actually, maganda yung packaging niya kaysa dun sa unang order ko. Maayos, mukhang bago. And, nagustuhan ko to. Shoot.
bago. Tsaka, ibang-iba talaga dito sa na-order kong una. So, ayan. Thank you. Thank you. Hello. Okay, press the button. Align the pipe and tighten. Pull by strength to make sure it is right. Is it tight? Press the button for disassemble. Okay, press the button. Align. So, yun guys. Oops. Di marunong. So, ganyan daw. Press the button. Okay. Gawin natin na pink, gray, pink, gray. Para maganda. Yan. Laho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 siya guys. So, tingnan natin kung anong ganap nito. Kung effective ba siya o hindi. Magsukat tayo guys ng baywang. Tingnan natin kung ano na yung sukat ng ating kabaywangan ngayon. Yung dating sukat, nung last time na nagsukat ako guys is 35. Yeah, I know. 35 siya noon. Nung last time ako magsukat, 35. So ngayon, tama ba yung way ng pagsukat ko? Diyan ba ang waistline? Ito ba ang waistline? So ayan. 29 siya guys. Yay! Nabawasan na tayo ng 5 guhit. Simula na mag-exercise ako. So, ayan na siya guys. 39. Tama ba? Tama ba ang sukat ko? 39. Ang sarili ko for 1 month ako mag-hula hoop straight every day. Gaano ba katagal? Basta everyday ako mag-hula hoop for 1 month. Titingnan natin kung effective ba siyang pampaliit ng bewang. So i-update ko kayo guys. Magbibigay ako ng review after 1 month. Okay guys? Okay, so thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe to my channel, like, share, and please click the bell button for more updates. Thank you guys. See you next time. Have a good day. God bless us. Bye.